nandito kami sa mall ngayon mga kabisdak para mag-grocery. And at the same time, isasauli namin yung ano, yung ito, yung school uniform ni Gian. Babe, isang plastic lang to, babe. Isang plastic lang. Kasi kahapon mga kabisdak, bumili kami ng uniform ni Gian, no? Tapos nagulat kami kasi nung pagbayad namin, $400 lahat. Nagmamadali kami kaya hindi na kami nakapag-complain din. Tapos nalaman namin na meron parang mas mura, no? Doon sa Target sa isang tindahan. Kaya isasauli namin ito mga bisda kasi pag isasauli namin siya, makakatipid kami ng $140. So ano din yan, mga 5,000 pesos. Kaya yun. At then after na namin isauli ito, mag-grocery na din. Kaya samahan nyo naman kami ngayon. Alright, so Sunday ngayon mga bisda, kaya medyo busy. Busy yung mall. So andito kami ngayon sa Target mga kabisdak. No, bala itong Target kung sa Pinas pa para tong ano, para tong SM department store. So andito yung mga mura. Yun. So ito yung mga uniform ni Gia, no, na mura. Sobrang mura lang dito mga kabisdak kasi tulad nito. Sige, hanapin ko na lang sa best. $14 lang. Tapos yung bili namin kahapon, yung dun sa dito sa tindahan ito, itong Lowe's. Akala namin mura kasi sikat 'to na tindahan. Ang mahal pala, yun nga, almost $400 lahat yung nabayaran namin. Grabe, $400 and pesos, mga ano yan, let's say na lang 15,000 pesos, di ba, for uniform. Grabe, kaya papalitan namin to. Ito, tinawagan lang ni Ami yung mama ng kaklase ni Gian para ma-confirm kung dito din ba sila bumili, para at least may kapareha naman si Gian. So ano nga to, no? Department store. Dito na lahat, mga damit-damit. Kompleto na rin kahit yung pangbata, yung mga coat, stroller, car seat. So kompleto na rin siya. Nung bago kami dating dito mga bisdak, nung sobrang tipid talaga namin, as in tipid na tipid kami kasi yung student visa, meron pang tuition fee. So dito kami bumibili ng gamit na pang winter, damit kasi maraming mura. Ha? Napindot na. Ano daw? Anang anhi mo daw siya nagpalit ani, ang katupo daw pang sports, anhi po daw. Sige, dito na. Sabi sa unless daw kay darker daw. Darker. Sige. So dito na tayo, babe. So asan tong katungkuan? Grabe, murang ano? $12 lang. Oh, kanya tao, tignan niyo raw. Ano? Mga dagko. Ayun, no. Tapos pareho lang ito. So, trinay lang namin itong ano mga bisak, yung pants ni Gian. Let's see, go there. Di ba siya luag? Wala ra ba yung belt tip? Muna siyang luag din. Pero mas buo naman ang kinagam yan dito sa. Yan yung pinakamaliit. So yan yung mga bisdak, yung pants ni Gian na papalitan. Kasi ano lang to, $12 or 14. Tapos yung nabili namin, magkano yung 32, no? 38. Wow. Okay. Tag 29 ang pants, ang katong sky blue ay 38. Kaya in total mga bisdak, yung isa sa uli namin mamaya no is worth $140. Napakalaki no ng diferensya. Buti na lang yung tindahan na binilhan namin is ano siya, pwede siyang i-return. Merong refund and return kaya okay na rin. Ito yun no, Lowe's Australia. So nag-coffee lang muna kami dito mga kabisdak, coffee muna habang si Gian kasi gusto maglaro dyan merong little kids playground dyan. So coffee muna kami and then after nito grocery. Tapos uwi na rin ang bahay kasi bukas start na ng klase ni Gian. Tapos na yung 2 weeks na school holiday nila kaya kailangan magpahinga na maaga. Ayun pala. More cookie? Yeah. Let's wait for mama first. So ano lang sa loob si Ami mga bisdak, sinauli yung binili namin, no? 137. You want to ride it on? Jen? Oh, let's ride. Let's ride this one. Here. Wala lubi. So grocery muna kami ngayon mga bisdak, no? Grocery time. Tapos sabi namin ni Ami, i-make sure namin na yung gagastusin namin is $100 lang. So limit kami sa $100. Hopefully na kaya namin, no? Kasi mostly yung grocery namin is $150.
Eh, sobrang tipid namin ngayon kasi ang laki ng gastos namin sa school uniform ni Gian. Kaya wala masyadong budget. $100 na yung budget. Yeah. Tipid-tipid muna. Wala muna akong... So, di muna kami bibili ng Yakult. Wala muna ang coconut. Tapos yung murang bread. Pakita ko mamaya mga kabisdak kung ano yung mabibili natin. We're just waiting for the shopping cart mga kabisdak kasi walang ubos na, walang cart. So bibili muna kami ng karne bago tayo ano. tilapia po, ha? Hindi, mahal. Mahal na isda oh. Tipid-tipid kasi. Kanina si Rebebe, ipa-chop natin. Mas mura kasi to. Gagawin natin humba. 10 kilo, no? Yan ito na lang. 2 kilograms for $10. So, yung binili natin mga bisdak is chicken with wings tsaka chicken heart. So $30 yung nabayaran namin lahat, no? Sa meat, which is okay lang. The next day. Good morning mga bisdak. Ayan, bye-bye. So ano ngayon mga bisdak, no? Monday morning. And then ako, work from home. Si Ami pupunta sa office. Naka-work from home ako mga bisdak kasi ako yung maghahatid kay Gian at mag-pick up sa kanya sa school mamaya. At ngayong araw na to, ito din yung first day ni Gian kasi simula na ng second term nila. Bali tapos na yung 2 weeks holiday dito sa Australia ng mga bata. So pasukan na. At the same time, nag-prepare ako ng baon ni Gian. No? Ito sandwich, fruits and vegetables. May grapes. And then meron din ito. Yeah, parang tawag nito fish stick isda ba? Parang fish and chips ganun. Alright, let's go. At the same time, pinapakain ko rin mga bisdak si Gian ng cornflakes. Ayan po, Ben. Bye-bye. Okay, bye-bye. Malaking tulong kasi yung cornflakes mga bisdak kasi very convenient lang, hindi na kailangan lutuin. Okay, bye-bye. Alright, let's go. Whew, it's very cold. You feel good? Let me see your uniform. Oh, come in, Gian. Stand up. Ooh. Alright, let's go. You ready? Are you excited for your first day of school? You play with your friends, but when the class starts, always listen to the teacher, okay? And give your best. Good job. So papunta na kami sa school ni Gian mga kabisdak, and simula ngayon pag ihatid ko siya, hindi na kami maglalakad. Siguro minsan pero mostly gagamitin ko na yung sasakyan kasi malamig na dito sa Australia mga kabisdak. Malapit na kasi yung winter. Ano na ngayon? Autumn yung tawag ko. So ito lang yung mahirap mga kabisdak mo pag ginagamit yung sasakyan. Dito banda traffic kasi maraming mga parents na naghahatid sa mga bata. Kaya ano siya, traffic siya. Right. Tsaka yung parking area din sa school ni Gian hindi ganun kalaki kaya minsan paunahan. Especially sa hapon, always puno tong parking area nila dito. Maaga ngayon sa Gian mga bisdak. Sama Gian. Yeah, I'll give this to Sandra's mom. Remember, okay? Where's your wallet? Show me where's your coins. Okay, here, and your food is here. Wait. Let's go to Papa Drive first. You pray one time. Alright, wait. Okay, Daddy will just take Daddy. Please, Daddy. So hi to Nicholas Scale and walk up there. Okay. Give your best. Daddy will pick you up later. Okay. Go to. Bye bye. Ayun si Gian mga bisdak. Bye bye. So, normally, hinahatid ko si Gian na maaga mga bisdak, no? Kasi gusto pa niya maglaro para makapaglaro pa siya sa mga friends niya. Meron pa siyang time na magbanding-banding. So, every Monday morning pala mga kabisdak, pag Monday, pwede pumasok yung parents until 8:30 para matingnan, makasalamuhan namin yung mga bata. Monday ngayon, kaya papasok ako saglit. Pero usually yung ginagawa ko, hindi ko pinapakita si Gian na nasa loob ako kasi gusto ko ma-observe
si Gian kung paano siya no nung pag wala kami parents niya. Kaya tinitingnan ko lang siya mostly sa malayo. Ngayon mga kabisdak, uwi muna ako ng bahay, trabaho at mamayang alas 3 i-pick up ko si Gian. Keep you busy. Yeah, keep me busy, then pick up later at 3 p.m. Keep you busy. Yeah. Beautiful day, eh? Yeah, beautiful day. Okay, have a nice day. Have a nice day. Bye. Sa ano pala yun mga kabisdak? Kapitbahay namin no? Mabait yun. Lagi ako lagi yun nag-hi ba? Good morning, ganun. Dalawa yan sila mga kabisdak na puti na kapitbahay ko na minsan nakakausap ko. Good day. Yung good day nila sa dito mga kabisdak is good day. Good day mate. Yan yung isa sa common na sinasabi dito. Good day, how are you? 6 hours later. So kakarating ko lang sa bahay mga kabisdak no, galing kong kinuha, pinick up si Gian sa school. So na ngayon 3:30 ng hapon. And every time mga kabisdak, pagdating niya ni Gian galing school, always pinapakain namin yan lagi. Yun, kumakain siya ng lunch or something kasi sa school hindi siya nakakain talaga ng maayos kasi naglalaro. Normal na yan mga kabisdak kasi pati yung mga klase niya ganun din yung problema talaga ng parents sa kindergarten. Kasi sila lang walang parents na pwedeng pumasok sa school. Kaya mostly yung pagkain nila, ipakita ko sa inyo mga kabisdak. Halimbawa ganito no. Ito yung sobra niya kanina. Ito, kinain niya yung dalawang lang, fish chicks, tapos yung sandwich, konti lang. Pero okay lang, kaya every time pagdating sa school, kain ka agad. At every morning, nagbe-breakfast talaga yung mga kabisdak. So yun lang, yun, gagawa tayo ng coffee kasi medyo inaantok ako at pa ngayon, 3:30, so meron pa tayong mga 2 hours na magtrabaho. No?